ko, click ang notification bell. Nang sa ganyan ay maging updated ka sa mga upload ko na video. So for today's video guys, na nakikita nyo, nandito ako ngayon sa may Campuestohan Highland Resort. So ayan, ano bang meron dito sa may Campuestohan? Yan ang aabangan natin guys sa may video. Kaya tumutok ka lang sa video nito hanggang dulo para malaman mo kung ano-anong meron dito sa may Campuestohan Resort. Kaya tara guys, let's go! Ang Campuestohan Highland Resort ay matatagpuan sa sitio Campuestohan, Barangay Kabatangan, alternate route via Barangay Granada and Alingalan, Talisay City, Negros Occidental. Ang entrance fee dito ay 200 pesos pero kung gusto nyo mag-overnight, kasama na po rito ang entrance fee pero depende po yun sa inyong pipiliin na room. So yun guys, tapos kami mag-check-in at pupunta na namin yung room namin. Pinili namin ay yung sa Dino. So, yung bayad dun ay 2,500, good for 3 times. So ito na yung room namin guys, tatlo yung kwarto at ito yung CR. Ayan. Pasok tayo sa CR guys at ito yung itsura. Parang nasa ano kami, nasa loob ng kuweba. Pero sobrang lamig dito guys, kahit meron aircon. Para hindi na namin kailanganin kasi sobrang lamig. At yung shower, ayan, meron ding water heater kaso hindi gumagana. So ayan, ito naman yung hilamusan tsaka yung bowl. Bali yung room na to guys ay dino room at price niya ay 2,500. So kung tatlo kayo, pwede kayo maghati, tig 800 pesos. Ayan, ayusin lang namin muna yung gamit namin at i-explore na natin yung Campuestohan. So ito guys yung cable hamster wheel general rules nila. At nandito na kami ngayon sa pinakatuktok. Hamster wheels. So ito nakikita nyo guys, ito na yung pinakamataas. Try natin dito kung pwede mag hamster wheels. So ito yung ginagamit nila. So yun guys, sa nakikita nyo sobrang ganda dito sa may Campuestohan Highland Resort. At yung hamog, umuulan kasi ngayon, tsaka medyo mahamog. Kaya sa nakikita nyo medyo foggy yung resort. So ito sa baba, doon kami kanina, at ito yung room namin sa may dino room. So ito yung pool nila. Balita ko marami silang pool eh. Tatlo. So sa nakikita ko ito pa lang. Isa. Tsaka sa dulo tingnan natin dun mamaya. Punta tayo dun sa may dulo. So ito yung pinakamalaking octopus sa may Campuestohan guys. Ayan. ngayon guys, nandito na tayo sa may pool ng Campuestohan. At ito daw yung ano tawag doon, shark wave.
shark wave pool. So siguro meron ditong ano, yung pool nila ay may alon. So sa nakikita nyo ngayon guys, sa may likod ko, ito yung kiddie pool. So kung may mga kasama kayong bata, pwede sila dito. Sa harap naman, yun yung wave pool. So para sa mga, meron din pang bata at pwede rin sa matatanda kasi meron wave. Lalim kasi sa sa unahan. So punta tayo dun guys, sa pinakadulo. Kasi umuulan, ayan na oh. So ay narinig nyo guys, yung alarm. Ibig sabihin ano yun, magkakaroon na ng wave yung pool nila. So ayun o, naririnig ko na. Mag-slide ako. Baka mamaya sa loob ito. Ito kami ngayon sa may canteen nila guys. Bukang pangit. Balik kakain kami. Bali yung barbecue nila guys 30, yung rice 26, yung kape 45. Sa amin 15 pesos lang yung kape. So yan, ganun lang kamahal kasi syempre resort. So yan, kain muna kami guys pagkatapos ng swimming. Medyo mahina lang yung ano nila, yung wave. Guys, dito naman kami ngayon sa may snow nila na sabon. Ayan, ang lamig lang.
Mulang to. So ito yung itsura ng Campuestohan guys kapag gabi. So wala naman masyadong mga lights, kaya medyo madilim. So bali ngayon pupunta kami sa may canteen para kukuha ng hapunan. Siyempre may bayad. Yung bukas lang na breakfast, yun yung libre. Kasama sa binayaran namin na 2.5. So ayan. Canteen. So ito naman guys yung bridge nila kapag gabi at ito yung tower. Yan. So kakain kami ng hapunan. Ito yung binili ko. It's morning and andito kami ngayon sa may third pool ata, kasi sa first tsaka sa third pala, ito yung second. Sa second pool hindi pa kami nakakaligo dito. Ito yung pool nila, kaso sobrang lamig. Ang lamig guys. Lamig guys. So ngayon pupunta kami sa may Tower E at tatawid sa may Tower B. Ayan, explore natin yung habang tulay na yan. Kaso sobrang lamig. Hindi pa kami nakapi guys. Kaya tara, punta na natin yung taas. Ayan. Lagaw tadi karon eh. So ito na guys, tumatawid na ako sa may bridge nila papunta sa may Tower D. Medyo nakakaililo lang kasi magalaw tsaka ang hangin. Lamig pa. At makikita natin sa baba guys yung pool. Oh, so nakita nyo kanina, nag-slide ako dito. Pumasok po yung tubig sa ilong ko. Tapos meron ditong mammoth at ayan, dinosaur. Ayan. Ayan. Yung pool nila dito guys, mga 4 siguro. Meron pang kids tsaka adult. Nandun sa kabila yung yung wave pool. Ayan. Ang ganda ng lang dito, ng view. Sobrang lamig, hindi ka masyado makaligo kasi parang may yelo yung tubig. Ayun lang. Tsaka malapit na ako sa Tower D. Ayan. Ito sa baba may mammoth, tingnan nyo. Room yan guys, yung sa loob dyan may mga kwarto. So ang galing ng design. Ang
galing ng design nila guys. Kasi pwede siyang gawing room, yung malaking map na yan. So ito yung entrance. At dun yung park. So yan lang guys, hanggang dito na lamang yung vlog natin about sa may Campuestohan Highland Resort. So natingnan nyo na yung kung anong meron dito sa may Campuestohan at sobrang ganda dito guys. Kaya kung gusto nyo pumunta dito, i-click nyo lang yung link sa may description box ng YouTube channel ko at nandun po yung link nila ng Facebook page nila. So yan, kung nagustuhan mo yung vlog na to, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bawat upload ko ng video.